Hello guys! Welcome Pinas na later! Ito yung Jeddah Airport. King Abdulaziz Jeddah Airport. Hi! Hello! How about her? Hi! Diba? Nangungabait sila dito. Ganda ng airport, bago lang po eh. Uuwi na tayo ng Pinas. Excited na ba kayo? Ako excited na. Actually, hindi alam ng mga magulang ko. Si Wilson lang nakakaalam. So, nakakaalam na uuwi ako. Maso-surprise natin sila. Surprise! Ano kayang reaction ng parents ko, no? Nila nanay, ni tatay, ni Denden. Excited na ako makita sila. Sana sila din excited. Sana all excited. Sana pagdating namin doon, all is well lang. Pagkatapos ng PCR swab test, sabi nila magstay kami ng 3 days hanggang lumabas yung result ng COVID-19 test. Thank you guys. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe Wagi TV. Thank you. Nandito na kami sa hotel namin. Grabe, ang sakit maswab. So, magkwa-quarantine kami, mag-isolate kami dito ng 3 days. Nakakapagod yung biyahe, pero ang galing ng OWWA. Thank you sa OWWA, sa Red Cross. Shout out sa kanila kasi hassle-free para sa mga OFW na katulad namin. Thank you kasi ginawa nyo yung best nyo kasi... One eternity later. Good morning mga kawagi! Time check! 10 o'clock. Bali, kakalabas lang ng result namin, no? 2 a.m. At ang result ay... negative! Thank you Lord! Negative, hindi na kami magpo-14 days quarantine. At thank you sa mga prayers nyo, yung mga nag-pray, thank you. At naghahanda na yung kapatid ko, ininis niya na yung mga tao sa bahay. Nagwala-wala siya doon, ginagalingan niya masyado. Kasi mga to nandito na sila. So, makakauwi na ako ng bahay. Mapaprank natin sila nanay at tatay. Ano kayo maging reaction nila? Stay tuned. Mag-aayos lang ako ng buhok ko. Mag-plancha lang ako. So, kasama ko lang siya. At pauwi na kami ng Das Marinas. Yeah. We will do our prank. Anong title ng prank na to? Ganun ka ba? It's stress prank. Stress ko. Okay, stress prank. Kasi mga stress kami Stress ko naman. ba? It's a prank. Are you ready guys? We're ready na. Okay, pasok na kayo. See you.
simbahan. So, we were planning to prank my mother and hindi na alam, kanina pa nakapasok sa taas ang ating ate. So, hinantay namin si nanay para masimulan yung prank namin. And we will see kung anong kalalabasan nito. I put camera there on the living room and here one's camera. So we have 2 camera and then ready na, all set up na sa taas para masimulan na magawa yung prank na to. So abangan natin and we will see you guys. Mangingi ka sa akin pera tapos mag-away tayo. Away kita? Hello guys, andito na ako sa bahay namin. Andito ako sa kwarto ng kuya kasi ipaprank na namin si nanay at tatay. Kasal ako yung nasa simbahan kasi mamaya tatawagan nila ako. So, excited na ako. Hintayin na mamaya kung ano mangyayari. Mag-usap tayo! Bakit? Basta! Dito ka! Bakit? Sige, masaya ako! Maganda pa ako! Ba't ka naiinis? Ba't ka naiinis? Ba't ka naiinis? Ano ba yan? Kanina may nakita ka bang pera ko? Wala. Oo, naghanap ako sa iyo ng 1,000 nawawala yung pera ko. Yung pera mo, May nakita ka kinuha ba? na namin. Saan? Kinuha namin, pinabili namin ng pagkain. Pera ko? Ano yung pakialam? Pera ko? Pera ko pakialaman mo? Tawagin mo si ate, sabi mo ito lang yung kwarto ko. Kasi nagano sila kanina. Ayaw pa rin yung pinsulto. Ang gulo-gulo nito ko usap. Sabi, di ba pinalagyan na ito ng aircon? Oo. Ang gusto naman niya sa taas, di ba mag-okay na ito, okay na kay kuya niya, na ito na yung kwarto. Ay, ang gulo. Ang gulo, ang gulo. Ano masasabi mo? Dalawa gulo. Ang gulo. Ayaw ko, ayaw. Wala kang pakialam. Huwag ka nga ano Ray, masakit ng ulo ko. Gusto mo, may inaatake na sa galit. Patay na. Tawagin natin. Si Dad. Tawagin mo si ate. Wilson, kasi nga regarding sa ano. Bawa mo kay nanay yung cellphone. Ba't ikaw nandiyan yung ano? Eh parang malakas. Yan po no, tanggalin mo yan po no. Moments later. Ulit ako. Anong pinagaguluhan niyo? Eh kasi yung kwarto mo, busy na siya yung bilisuhan kanina pa. Sabi niya sa taas na naman daw siya, eh na-stress na ako. Dito nga, pangaralan mo. Pangaralan mo, kasi kanina pa yung nakaka-visit eh. Pinibigyan na kita. Oo. Ano ang hinahanap mo pa? Eh, nanganay ka na lang, tawagin mo ang tao. Ay, nanay ka kausap. Yan. Anong sasabihin ko? Ano? Ayun na. Ha? Dato. Pwede naman ka may lagay ito yung table ko, gamitin na lang. Tapos dyan sila kung ano, dyan matutulog. Sabi mo. Sino tutulog? Hindi, yung kwarto na yan, kung sa kanila, pwede naman ang pagkati. Ano ate? Eh kasi kanina pa yan, na-stress na ako eh. Hindi mo lang kung saan, sa taas siya sa baba, sa taas sa baba. Sa tabi na, gusto mo ba sa fourth Ano floor? sabihin ko? Ay, hindi ko. Usapin mo ayun oh. Ba't ako? Eh kasi nga, magpapalitan naman daw sila ng kwarto. Ang gulo-gulo. Hindi ko maintindihan itong kapatid mo eh. Ewan ko. Baliw yata to. Baka baliw na yan. Ha? Baka baliw na nga yan. Nasiraan na ano? Hindi ko nga alam! May sira ka na yata eh. Bumalik ka na lang sa Saudi. Hindi ko maintindihan. Usapin mo yan! O ano, nagbago na naman ang Isip. buwan niya. Isip. Nai-stress na kami dyan. Diyan na naman daw siya sa'yo. Sa pwesto mo. Pag-usap mo Kaya paano yung mga tutay? Ikaw ang mag-ano dyan? Ano? Kasapin mo si Georgie kasi ito na-stress na rin to. Kayo mo. Ayoko mag-usap dyan! Ito
Ikaw ang umuuna. Sandali ah. May sinturo lang ako pag putol ka mo. Kaya sinturo naman tayo. Sige. Uy! Hindi yung matigil ka ng buwan, no? Tama ka na. May tama na yung utol-ulo Ah, niya. na ano ka, na-stress na talaga ako ng kala mo. Hindi ako nagbibiro. Ako din. Oo. Ilang percent ang stress mo na yun? Ha? Ito. Isang hapgot kasi. Tapos ko attendance nga. Nagsimba ka ka-rin. Bakit magsasapak dyan? Iyak! Kunin mo. Nilinis ko nga. Ang ginawa na siya dyan sa... Matutulog na lang ako. Kulit-kulit mo. Yari na. Ayaw niya. Di, pangit daw. Moments later. Umayos ka na nga lang dito. Pangit mo eh. Asan na yan? Mamaya, sinilong ko. Paano yan? Ano? Hindi ito mailigpit ngayon kasi bukas darating si kuya mo. Ganyan-ganyan O tayo. tapos, Tapos kay Peter mo bukas. ano pa?